Guys, good morning. Nandito kami ngayon sa may Silay City kasi meron parang parade dito sa Eagles. Tawagan ko si Coach Darwin, si Chef Darwin. Nakapark na kami, boy. Ari kami sa likod gid sang Fortuner niyo. Kami pinaka-end nga sa linya sa mga salakyan. 8:30 yung sugod, 8:25. 5 minutes early kami. So kita nyo guys, grabing init doon, no? Dinadali-dali ko si Darwin na bilisan niya kasi yung init. Kuminitan na, alam niyo naman yung skin ko. Charet. So natakod na yung natin, yung emblem natin. Special day. Kasi mag-i-induction ako. Mag-join ako sa Brotherhood ng Eagles. And today, buong araw daw sabi niya yung event namin. So kahit medyo wala kaming tinulugan ni Buki kasi siyempre suka-suka siya at saka lupot-lupot, punta pa rin kami dito. Tapos mamaya ko na to pag ako Kuya Kalinte. Ako na to itakod pag tatapos na ako yung induction, di ba? Di pa tayo na official. Mamaya pa magiging official tayo. So syempre suot na natin yung honor at saka yung pagiging Eagles. Sabi ni Kuya Pres kanina kung doon ako sa pick up, sabi ko wag na, napakainit eh. Charet lang. Hindi kasi may sakit si Buki, hindi kayo pwedeng iwanan yan. Wala yan. Grabe yung karaban namin, may mga pabanda, may namimigay ng mga dulce, tsaka kung ano-ano pa. Kita nyo, nilibot namin ng Silay. Hindi ito, ready ni Mark Efren, Last speech. Monday. Sa Monday. Sa vlog mo, mama. Good. Ka-cute. Kumidisyo. Naggagyan ka ng mga katakad daw. Especially mag-speech ka ron sa akon. Palayo ka mo to. Mamatsagan ko. Nagpupudgin sa'yo para makadlaw. Sa isang gilain niya pamatsagan. Sa induction ulit. So, hapon na. Halin kami sa balayan. Nag-ilis kami na Dargo kay it is required gili nga dapat black pants kag black shoes gina akton nga usaron. Kay basok-sok ta sang sang barong. Kasi i-induct tayo sa Eagles Brotherhood. See? So I have my barong here. Punta tayo sa Coliseum, induction. Siguro this will until hopefully mga 8:30, 9 o'clock. Then tapos na. So, samahan nyo ako para makita nyo kung paano talaga mag-induction. Maggagawa pa pala ako ng speech. Hi. Kuya Presidente, rin. Yun ang Induction. Induction Adam. Okay. Alias, a.k.a. Thank you, Kuya Pres. So, magkikita kami doon mamaya sa taas. So, kita nyo doon. Few more minutes na lang or few more hours na lang, Kuya Adam. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Presidential seat ka mamaya, sa taas ka. Wow. Presidential, isa sa presidential seat ka mamaya. Doon siya sa taas. Sa taas, oh. Special guest kasi ngayon. Tapos para mag-speaker pa ako. Yes, Yan, no? may speak. Abangan natin yung speech ni Kuya Adams. Natin nagpa-practice para sa ceremony mamaya. California. We arrived at Ano naman?
barong. Imon block ka doon. Ah. Go, hindi na. Ano, hindi ko pulon yung ano. Alright guys, so nagda-dry run sila ngayon. Meaning practice muna para mamaya hindi tayo magsala-sala. So, Saka na kami sa babaw. Saka na kami sa babaw. Dito? Yes. Toilet. Sina? Standing for our Eagles. Gagaw. Pa rin yung Eagle. The Eagles. Ginagawan ko niya. Of our Inducted members of the Bracada Order of Eagles Philippine Eagles. Ha? Sino-sino yung gusto mga tasigon ko lang din? Sa una, magsukso ko barong ako magpiyong na akong malabatahan ako sa box. Subong galing ko ako, tama nasuksok na sa barong. Madam, magiging salamat sa Eagles for giving me this opportunity nga makasuksok na sa barong. Strength and power. We all know that eagles are apex predators. A lot of times I notice the police officers, when you talk to them, they say we can't do anything about it. We have to call a supervisor to come and talk to the speeders. Up to the flight. of sliding. Kuya, ato. Juan Aguila. 3 to 1. Celebration at induction tonight. Uli na kami kasi natutuyo na kami. Way past our bedtime na 9:50 na si Rhea. Kanina pa namunguyab yan. Sinisikret niya lang kuno abi, luha-luha siya. Pero tuyo na yan. Mga tigul bumps na. So, salamat, good night. Guys.